Magluluto tayo ngayon ng Pocherong Isda. Si Franklin sa Cruz po. Welcome back sa Panlasang Pampanga. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please lang mag-subscribe na at paki-share na rin yung ating video. So ang gagamitin natin ngayon isda ay grouper. Lapu-Lapu sa Pilipinas. So pwede rin kayong gumamit ng tilapia or dalag. Para sa akin mas masarap ang dalag, kaya lang dito walang dalag eh. So ang una natin gagawin ay ipiprito muna natin yung ating mga patatas, carrots at saka yung ating saging. Tapos isunod natin yung ating isda. Gawin lang natin silang golden brown. And then isunod natin yung ating bell pepper. Yung bell pepper natin sandali lang yan. Segundo lang para ang bell pepper naman ay pwedeng kainin yan ng sariwa. So ngayon tanggalin na natin. Pagkatapos susunod na natin yung ating mga isda. Ayan. So ngayon ang isusunod natin, manggigisa tayo. Palitan lang natin yung ating mantika. So ngayon manggigisa na tayo. Bali yun pa rin mantika pala ang ginamit ko. Hindi ako nagpalit kasi para yung lasa ng isda nandyan pa rin. Lagay natin yung ating sibuyas. Ngayon, isunod natin yung ating tomato sauce. Lagyan natin ng 1 cup na water. So, pakuluan muna natin. So ngayon, lagyan natin siya ng 1 teaspoon ng sugar. Patis. Pepper. At konting soy sauce para mag-dark lang siya.
So ngayon ilalagay na natin yung ating mga isda. At ating pakuluan lang. So baliktarin muna natin. Tapos ilalagay na natin yung ating mga rekado natin. So ilagay na natin yung ating chickpeas. Yung ating Greenpeas. Yung Greenpeas namin dito frozen. So hayaan muna natin kumulo. So ngayon lalagyan natin yung ating string beans. At yung ating bok choy. So ating takpan. So susunod natin yung ating mga pinrito kanina. So, in 2 minutes, luto na to. Ito yung ating Pocherong Isda.